So guys, tara, sana samahan nyo akong ikutin yung Angeles City kung anong update pagkatapos ng Typhoon Karding. Tingnan natin kung maraming mga natumbang puno at saka damage sa tabing daan. Let's go, tara! Wala naman mga naging damage yun. Update sa Angeles City after time. Signal number 5. Signal number 5. Normal lang sa Pampanga. Baba na Santo Rosario Street. Santo Rosario Street. Punta sa may Hulihan. Maganda. Yun o. Ranger. Ang David? Ha? Ang David? Sa ngayon wala ko nakikita ang David. Nangyari sa mga signage. Wala ko nakikita.
Okay, balik na tayo pa uwi. Balik na tayo sa pabalik. Tingnan natin sa kabila. Oo. Ha? Uwi na tayo dito. Ha? Siya pala pa walang uniform. Ano kanya sa Pure Gold? Ha? Saan sila sa Pure Gold? Pure gold? Oo. Mahal dyan? Ay dito, yun sa may ano? Dali. Oo, meron dyan. Nabigyan ko ngayon lumang ano niya, pangit ang uniform niya. 100 plus lang naman nata yun. Bakit yung pure gold? Dito yun oh. So ayun nga, andito na kami sa taas ng Pure Gold. Makikita nyo, oh, yan. Taas kami ng building. Yan. Wala mang ganong ano, damage dito. Ano? Wala akong nakikitang damage. Ewan ko lang sa building na yan. Kung tingnan natin sa building na yan. Kung parang normal lang eh. Taas kami. 167. Ayan. Banda dito. Ayan. Wala. Nandito na sila. Oh, ang bilis naman. Bilis naman natin. Ayan. Uniform. So 20 lang. Mahal naman. Babalik na ako. Babalik na lang ako. Babalikan ko na lang ano. See? Oh, sorry. Sabi niya. Magkano pa pira mo? Sarap pala na ano, siopaw doon sa... Sarap ng ano, toasted siopaw. Ayan. Hindi pa ate. Ayan. Butin pala ni Papa. Maunlad na yung Angeles City, oh. Dami-dami ng nagtataas ang building. Ayan, tataas ang building sa taas. Bigyan mo. Nasa ano tayo. Iwan ko anong floor yung nasa Pure Gold. Rotunda ng Pure Gold. Dito sa Angeles, Rotunda. Yun ang floor to, mga 4th floor siguro o 3rd floor. Ito, rooftop. Dito pag may sasakyan ka, dito ka magpa-park o tsaka bababa. Sa may escalator dyan. Mapupunta sa ilalim, sa may grocery. Tsaka sa ilalim din. Maraming nagtitinda ng mga klase-klaseng damit, sapatos. Yan, mga ganyan, belt, lahat. Lahat ng ano, gamit. May palengke rin dyan, pagbaba, sa ilalim. Okay. Hawakan mo muna ate. Yan na. Bababa na kami. Nabayad yan. Ha? Kano? Anong dami pa dito? Wala man dahil. Parang wala lang. Parang hindi dumaan yung typhoon na signal number 5. Dito pa rin yung mga dahon, no?
ng kawayan, hindi pa lang nalagata. Yan yung kagandahan sa Pampanga. Kahit sabihin na malakas yung bagyo, pero pag landfall dito, mahina na lang. Signal number 5 dito, parang signal number 1 lang sa Samar o sa Liti. Signal number 5, di pa na nakabahin. Di pa na nakabahin ng kahoy. Dito sa Angeles, oh. Ito na iwag na sa Pampang Angeles City. Tignan mo yung akasya, parang hindi mo lang na number 5 din, ha? City High, Angeles City National High School. Yan, kita.